what is up guys? Welcome na naman sa panibagong vlog. For today's video guys, yan, dito tayo sa may Villasis, Pangasinan upang makisaya at makipesta dito sa may Halina at makisaya dito sa may Talong Festival dito sa may Villasis, Pangasinan. Let's go! Kasama po natin yung mayor ng Villasis, Pangasinan. Okay, so anyway, salamat sa inyong pag-over sa ating ating Talong Festival. So anyway, is there anything that you want to ask or no? Mayor, pang ilang taon din na po ito? Na two-term, bali 18 years. Pero si Mayora, two-term siya, so that's 6 years. Pero she's returning for another term. We bring back the glory of the popularity contest. So this year, we will able to raise gross na 12 million plus na proceeds again. So ang ganda. Kaya maganda participation sa ating bayan ulit. Mayor, any message po sa mga or invitation po to... Yes, of course, hindi pa naman huli lahat. We will be having our cook fest ngayon, mga siguro in an hour. And then after that, we will have the cheer dance competition na gagawin dun sa activity center natin. I think it will be full pack again. And more people would come, definitely, for our concert tonight. Yung featuring our very own Cup of Joe. And after that, syempre, paputok. Fireworks display. So yung ano po, yung street dancing is the last day? Tama po ba? Hindi, ngayon yung cheer kasi ngayon kasi it's cheer dance. We changed it kasi medyo nagsasawa na rin tayo doon sa street dancing. Halos lahat ng mga bayan nag-street dancing na So why not a change? Okay. This time is para ibang rekado naman sa ating para sa ating nanonood. Thank you so much, Mayor. Salamat din. Salamat din. Okay. Lugar na natin sa talong. Ilagang talong. Napakarami pong gamit o mga pwede natin lutuin sa talong. So ako'y nagpapasalamat sa lahat ng ating mga participants. Burning coconut talong. Ano pong luto niyo dyan, ma'am? Sisig na talong po yun. Sisig na talong? Sisig naman. So yun guys, yung participant dito pala hindi lang po taga Villasis. So open po ba sir? Open po. Open for Open po sa lahat ng to ma'am? So this is 21 barangay. Ayun, 21 barangays. Ay, yung San Nicolas is barangay po dito? Yes. Akala ko San Nicolas, Pangasinan. Ayun, This is only for Villasis. Ayun, saro pong nila ma'am. Balay niluto nila guys is talong sisig po talong sisig. Ano pong klaseng luto? Crispy eggplant rolls with cheese. Grabe. Mahaba naman ang title sir Video lang po ma'am. Tamaki po sir, which is imbis na seaweeds po ang gagawin namin for our sushi, talong po. So parang sushi talong Thank you po ma'am. Yan, so kakaiba naman yung nila guys, luto nila. Ay, ito pala tamaki. Festival corn camolo sauce. Parang kakaiba yan Opo. Dito ba yung title? Para siyang steak
steak po. Steak po parang na gawa sa ano? may gawa sa balls, na talong, and then meron po siyang sauce na kamali. Carrots with malunggay. Ito po is chips po. Naka-breading po siya ng salt, flour, and pepper po. And then yung pasta po namin is may talong din po. Parang siyang ano, yung kumbaga pasta na yung may sahog na talong na. Yes. Baling noodles na rin, yung pinaka-noodles na is talong na rin? Or, Hindi po. Hindi. Parang nakahalo lang. So bali yung talong po is itatop lang po namin. Mag-a-add po siya ng flavor po dun sa may noodles. So, good luck po sa ating lahat. Maraming salamat po. Mabuhay po sa inyong lahat. Magwanan po yung natin mga ona. Ano pong luto yung gagawin niyo po sa talong, ma'am? Cheesy eggplant lasagna po. Sige po. Bango ah. Ma'am, anong gagawin niyo pong luto sa talong? Sicilian, caponata, inspired Italian dish. Sabi, napakasasyalan. With eggplant balls. Meron na kami may balls pa kami. Ma'am, sir, pwede po magtanong, ano pong recipe po nyo sa talong? Pinakbon lumpia po. Pinapit lumpia. Ma'am, pwede po magtanong, ano po yung recipe nyo sa talong? Ano po yung recipe? Eggplant stroganoff po. Parang one kind of dish na, ma'am. One kind of dish na ano? Pwedeng sa pwedeng ilagay sa kanin, pwede sa pasta. Ayun. Buwan natin. Thank you, ma'am. Ano po yung recipe niya sa talong, ma'am? Ano po pangalan? Eggplant croquette. Ayun. Parang siyang kind of ulam or ano pang merienda? Ano pa ang ulam? It's a mash. Actually, yung ano niya, authentic croquette is mashed potato, then mozzarella cheese, onion powder. Then ito na po, ma'am. Yeah. Eggplant samgyup-do. Inspired po yun ng Korean Yeah. Ano, sangyup. Yun o. Hi! Happy New Year! Yun. Ma'am, ano po yung recipe niyo po sa talong? Burning kukulak talong. Burn in love talong. Burn in love talong. Yun. Yes. Masarap po to. Tikman nyo po mamaya. Kahit kayo na po to. Sige, ma'am, tikman natin mamaya. Ma'am, pwede po magtanong. Ma'am, ano po yung recipe na gagawin niyo po sa talong? Ano po? Ano po? Yung recipe po namin is cheesy pork eggplant siomai. Mamay style naman siya, no? Hi, chef. Sir, ano pong recipe yung ginawa niyo sa talong? Grilled po. Grilled na may... Grilled po. So, tapos nilagyan lang po namin siya ng syempre garlic. Usual po na manlasa ng mga Pinoy yung sa garlic longganisa. Pero ang twist lang po nun, half lang po nung ingredients natin ay talong po. Then half white meat. Ganda, no? Talong ganisa, sir. Parang Actually, first... dapat ano po siya pukinesa dapat. Yung puke-puke. Oo, yung puke-puke yung... Kaso, parang napakaano naman nung ano niya, kaya ginawa ko ng talong ganisa na lang. Para swak sa festivities ng Villasis. Sir, parang kakaiba siya, sir, di ba? Usually kasi ng mga, ng mga ibang mga cities or ibang provinces, di ba? Usually garlic, no? Pero dito kakaiba, talong, di ba? Opo. Yun talaga pinagmamalaki talaga ng Villasis din, talong. Thank you, sir. Eggplant sir. Eggplant. Eggplant.
square. Ayun. Sige po, ma'am. Hey, sir. Sir, ano po yung recipe na gagawin niyo sa talong, sir? Big eggplant. Ayun, basic. Okay pa rin, ah. Go, ma'am. Ma'am, tatanong ko lang kung ano yung recipe niyo po sa talong. Siya po yung Go, ma'am. Actually, yung recipe po namin today is eggplant and with a twist, pinamolo wrapper. With a twist po siya, yes. Parang siyang dumplings, no? Yes. Na siomai. Ano po yung recipe na gagawin niyo po sa talong, ma'am? Sir? Ano po yung recipe na gagawin niyo sa talong? Ano po? Sushi po. Ayun. Sushi talong. 500 pesos ang first and second. Ito. Kasi ito, tendency niya, kung magtumagal na dyan, mag-ano siya, it will absorb more oil. So, mas magandang thinner pa. Actually po, nag-share ako ng thinner, pero mas madaling ma-toast. Pero yung mixture po, hindi pa po sa Hindi pa luto. Okay. So syempre guys, di mawawala yung tikiman dyan. Ayun, tikim tayo ng ano, ibang dishes. Wow. Lumpiang pakbal. Yes, elementary school. Ayun, shoutout sa mga Gas Elementary School dito sa may Villasis. Bilis kami. So yun, katatapos na ng Cook Fest, so manonood naman kami ng share na si Sir Pangasinan Nomad. Sabi natin si Pangasinan Tour.